Magandang araw mga kaibigan. For today's reaction video mga kaibigan, pag-usapan natin si Cindy, ang girlfriend ni Idol Mariano Lingay. Bago tayo magsimula, mag-intro muna tayo mga kaibigan. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Yun nga mga kaibigan, usap-usapan ngayon ang girlfriend ni Idol Mariano Lingay. Dahil nga mga kaibigan, sa kanilang pagbisita sa mga katutubong Aita, napansin po ng mga netizen mga kaibigan na pakikisama ni Cindy sa mga katutubong Aita. Maraming bumili kay Cindy mga kaibigan dahil sa kanyang magandang pinakita sa pamilya ni Idol Mariano Lingay. Maraming nagsasabi mga kaibigan na walang kaarte-arte si Cindy at marunong makisama sa ibang tao. Dahil dito mga kaibigan, natuwa din si Idol Mariano Lingay sa pinakita ng kanyang girlfriend na si Cindy. Ano po ba ang masasabi nyo sa girlfriend ni Idol Mariano Lingay mga kaibigan? Please comment down below at pag-usapan natin yan. 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다 그런 나를 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이죠. I'm going. Behind closed doors, I'm a fool for your love.